May nga Kaman, rin. Ang birthday, pakpahak. Ako pa birthday pa na. Ano, mas kachiboy, manindog mo, di ba? Hello everyone! Welcome back or welcome to my channel. Hello everyone! Welcome back or welcome to my YouTube channel. Guys, for today guys, ang gagawin namin ay itatry po namin gupitan si Bibi Ivan. But guys, sobra akong nakabahan kasi hindi ko alam kung ano yung kalalabasan sa pag-haircut namin ni Bibi Ivan. Kami ng husband ko ang mag-haircut guys, at saka hindi po talaga namin alam guys kung paano siya gupitan, kung ano yung style na gusto naming gawin para sa buhok niya. Kaya namin naisipang gupitan siya guys, kasi nga magwa 1 year na siya bukas. So kailangan namin gupitan siya bago mag-birthday. But hindi ko alam kung ano yung mangyayari sa buhok niya. Siguro hindi siya maganda. Pero okay lang kasi nga baby pa naman si Bibi Ivan, hindi pa niya alam kung pangit ba yung gupit niya o hindi. Hey, Baby Kisses! Ayan po yung buhok ni Baby Kisses guys. Ginupitan ko din siya. Kasi nga ayaw niyang magpasuklay. So kailangan kong gupitan. Paikliin niyang buhok niya. Total wala namang pasok ngayon. So ayan guys. Samahan niyo po ako. Samahan niyo po kami sa paggupit namin kay Bibi Ivan. Para malaman niyo kung ano yung kalalabasan. Pero I know, hindi yun maganda. Hindi namin alam o hindi ko alam kung paano maggupit talaga ng buhok. So tingnan natin kung ano yung mangyayari sa gupit sa buhok ni Bibi Ivan. Kaya kung bago pa kayo sa channel ko guys, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Okay guys, samahan niyo po kami and keep on watching until the end of the video. Bye! Ay, Ivan! Wow, beautiful hair. May sayang. Ha, I know. Ayaw ba kayo makuan ka? Pahak na. Uy. Nakora, nagamayan tabi. Nakura kayo, uy. Guys, ito po si Padudong guys. Mag. Haircut siya kasi magwa 1 year. Anak, this one. Ito. Ano siyang bilok? Pahak na! Nangayan yung... Mapuha na yung manalutan eh. Hair to hair. Ako bi, para mahuman dali. First time. Ako bi. Hi, baby boy! Oh, come here! Come here! Ivan. Di, ayaw, apila na babuho. Sino mo? Abog ko lang siya. Nip-nip. Ang habog kami, gamayan. Gamayan. Ang habog ko lang. Ano, baby Ivan? What happened in your hair, anak? Oh? Anak! Okay. Anak! What mo? Anak, tiba? Anak, tiba? Hi! Hi, Ivan! Hi, Ivan! Magkat hair ang baby Ivan, ha? Wala, alti, mahiupo na di. Ay, ba di na yung hair? Wala di, naupo na. Ang sama na akong kwan, oy, tig-upaw, oy. Wala, ang sama na, di, wala naman nasa subay sa dal. Oo. Hala, may maraman na bagong sanggol. Di, taro nga ba, mag-birthday pa biya na. Ivan. Come here. Na.
I-open ang taniti. Ivan, peekaboo. Na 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 na. Ano ra? Wow. What is that? Ang likot naman ng Ivan. Ivan. Iyo kayang Ivan. Padu dong. Hala, naupo na. Bulingat man ikaw. Ladi mo lagi gurot di. Hala, dili mo na mo akong gustong style. Doble ka, okay, Lord. Hala, napahak. Hala, di napahak ang... Hala. Hala, di dili man... Ang anak nga style. Di anak ko taas-taas ang bab... Hala. Uy. Uwi na kayo. Ilan ko na kung saan ko. Hala, what happened my hair, anak? Di ako na pudbi. Puro. Dugay ka. Di, ayun lagi para di pasaka. Bagikan sa ubos padlong. Hala, hala, di. Adlawan. Iwan adlawan. Dadi. Look your face, baby boy. Nasuko na. Hala, di, 1 inch man yung di. Anak ko ako lang. Bugol. Di ako, Bi. Tara. Pika pika be. Kilid na namin sa kilid. Pika pika be. Pika pika be. Ay, kung nalong ka na. Pika. Ivan, pika pika be. Ala, napahak. Sa Bani, basugod. Anak. O, gamoy na kayo. Pika pika. Nganong kalimang po imong gikuan? Sige na, one. Wapo na, one. Ate. Na mapahak Oh, naman. Ivan na. Hindi, kagmay mo kay good. Subaya lang. Pahak mo yung sa babaw. Eh, good na na. Na-level na. Na-level na. Dagay dula anti dagay. Ay, nabalik yung sakto na namin. Na-level na. Corn. Hmm. Doctor. Dapat dari baga dari na. Dari mo baga. Bang. Dagay dula anti. Kaya di, nag-wait ako rin. Sundalo sila ito. Sundalo. Ay, napila sa taas. Hala, bugay kinang nila. Bugay kinang nila. Sa dudong. Nah. Halo si Mami. Ivan na. Oh. Na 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 all around. Ring Kabang around. uso man mo. Rosie, puppet full of posies. Oh, wala na, mana saan pa? Isa dito na putong uso. Tagpas mo tanan good. Nagkawan na ikaw. Buhok mi, nagkakaon nagbuhok mi.
Ano na yung buhok eh. Sakto na. Ah, wapo po ito ganiho. Awa bati kayo. Hindi mo. Ay, kora. Si Tiwas. Dari, Tiwas. Ala. Sini nga mo, diba? Blue! Ano tayo ba na? Na. Nagala. O nga na. Sa pikas po na. At bang. Ada na pikas niyo? Ano po ako kumubidi? Ano? Ang nagala. Sakto namin. Lain lang naon mi. Ha? Hala. Gijim yun. Hala! Lazy, very lazy, Sakto namin. Nagamay ng maayo. Ha? Nagamay na. Napahak mo ko diri dapit. Oh! Kanin tadi kanin taas. Tabay taas Dali. Taiwan is na yung ending ni Ron Ayman. Tara. Ayun na sa ito na. Sinanay kuto miha, pinukuto. Taiwan is lang ni oy. Ayun na, turo na. Bawal na. As kasubraan po kayo mo ko. Oy, takas kay diri di oh. Na, ang birthday pakpahak. Ako pa birthday pa na. Ano, mas kachiboy manindog mo bigla. Dili Wala. na kung nandi ako po. A few moments later. So, ayun na guys, tapos na kaming maggupit. Nakakatawa guys, kasi yung gupit ni BBI Ban guys, sobrang pangit. Hindi ko alam kung maganda siya o hindi. Pero so far, bagay naman po sa kanya. But okay na rin guys, at least maikli na yung buhok niya, hindi na siya masyadong nainitan kasi mahaba na kasi yung buhok ni BBI Ban kasi first time niyang ngayon nagupitan. Pero sad to say kasi hindi siya talaga maganda at saka hindi namin alam kung ano nangyayari sa buhok niya. So tawang-tawa na lang kami, na sobrang tawang-tawa kami talaga ng husband ko kasi ang pangit talaga ng pagkagupit namin. But okay lang yun guys kasi dito nang naman kami sa bahay, hindi naman kami lumabas. So yun guys, kailangan ko nang paliguan si BBI Ban kasi umiyak na siya kasi sobrang nang kate. Kinakain na ni BBI Ban yung iba niyang buhok. So kailangan ko na siyang paliguan. So ayun na guys, tapos na po tayo sa gupitan at pupunta na po tayo sa liguan. So keep on watching ulit guys. Water po yung, ano guys, pinaligo ko kay BBI Ban. Kasi, okay. Di ba, baby? Oh, mami. Yeah. Patikins. So, ayun guys, tapos ko nang napaliguan si BBI Ban. So, tapos na din namin siyang binihisan. Ayun guys, hindi talaga maganda yung gupit ni BBI Ban. Pero, okay na rin yun. At least, maikli na yung buhok niya. Natatawa ako guys kasi nga, parang nag-iba yung mukha ni BBI Ban. Para yung bumalik siya ng pagka-baby talaga. Yung bibing-bibi siya. But, hindi talaga ko nagustuhan sa buhok niya. Hindi ko talaga alam kung anong style ng buhok niya. Kasi ditong banda guys, is mahaba pa siya. Tapos dito, maraming nawala yung buhok niya. Parang nakalbo siya dito. Nagkakaroon siya ng kalbo dito guys. Pero, ang hirap talaga i-explain guys kung ano yung pangalan ng gupit ni BBI Ban. Kung ano yung style ng buhok niya. Gusto ko sana guys, sa birthday niya is gawin ko siya na Little Santa Claus. May costume siya na Santa Claus. Pero hindi naman siguro yun makikita yung gupit niya kasi nga may hat po siya na pang Santa Claus talaga. So guys, abangan nyo po yung
birthday party ni Bibi Ivan. Hindi naman yun talaga party na party talaga, yung bonggang party. Yung simpleng party lang talaga kasi wala kaming bisita dito sa bahay guys, sa birthday ni Bibi Ivan. Kami lang dito sa loob ng bahay. So, hindi mo na kailangan mag-import ng mga madaming pagkain, yung madaming mga decoration para sa birthday niya. Kasi sayang naman, pagagastos ka ng malaki pero wala ka namang bisita. Kayo lang talaga magkapamilya dito sa bahay. Kasi bawal nga tayong mag-invite ng ibang tao na papasokin natin sa loob. So, simple lang yung birthday ni Bibi Ivan guys. Kaya namin siya naisipang gupitan para naman mabago po yung mukha niya pag birthday niya talaga niya. So, ayun na guys. Doon lang po yung nagtatapos yung vlog natin. Yun lang po nagtatapos yung haircut ni Bibi Ivan. Kahit hindi siya maganda guys, happy naman ako kasi nakikita ko sa mukha niya na parang maliwanag na siya. Parang ang saya na tingnan ng mukha niya kasi hindi na siya masyadong nainitan. So ayun na guys, thank you so much for watching guys. And please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. And don't forget guys to click the bell button para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng mga new videos. Kaya guys, thank you so much and please keep safe everyone and healthy and stay happy and don't forget to pray every day. Thank you guys for watching. Bye! Kisses! Say bye to everyone. Bye guys! See you on my next vlog. Bye-bye!